What's up guys? Welcome back to my channel and welcome to another episode of unboxing. This is me, Jolitz, and welcome to my unboxing world. So for today's video guys, we're gonna unbox iPhone 12 Pro Max. Ayan. So check natin muna yung box. So itong iPhone 12, medyo kakaiba yung box niya dahil manipis. And ganyan na siya kanipis compare sa mga previous na iPhone na pakita ko sa inyo. So this is iPhone 7. Yan, makapal. iPhone 10s Max. Yan, halos same sila. And iPhone 11 Pro Max. Yung mga previous na iPhones, halos same sila yung mga boxes nila. Ito lang yung naiba kasi kita nyo naman nipis siya. So unbox na natin So ayun siya guys. So ito nga palang iPhone 12 comes in 3 different sizes, capacity 128GB, 256 and 512. And this one is 256. So ayan siya guys. And ang kulay niya is silver, gold, Pacific blue, and graphite. So this one is a Pacific blue. Ayan. So ito yung laman ng box niya. Yan lang. Ito yung pin. Ay, pin ba? Ayan. So may Apple sticker. And then yan, pansundot na SIM card. So, totoo ang chismis na wala siyang headset. Yan, pero meron siyang lightning cable pa rin. Ang nawala lang yung adapter. Pero meron pa rin siya nito. So, kung matagal ka ng iPhone user, tingin ko hindi big deal sa'yo to. Ito lang yung laman. Alam niyo kung bakit? Explain ko Pakita ko tong iPhone 7. Ito yung box ng iPhone 7 ko dati. Yan. So wala siyang laman. And then yung iPhone 10 10X Max. So ayun guys, buhay pa rin yung adapter niya. Halos hindi ko nagamit. Yan. Siguro kasi ang gamit kong ganito ngayon is yung sa iPhone 7 pa. Kaya kita nyo walang laman yung sa iPhone 7 ko. Yung box nung 11 Pro Max. Yan guys. So may headset pa siya. Halos hindi ko nagamit. Kasi naka AirPods ako. Yan. Halos hindi ko nagamit yan. And then, meron din siyang lightning cable. So, hindi ko rin siya nagalaw. Dahil nga kasi ang gamit ko pang lightning cable yung luma. And then, pati yung adapter niya, hindi ko rin nagamit. Yan. So, kung kagaya ko na matagal ng iPhone user, hindi big deal yung ganito lang ang laman ng iPhone. Kasi, may mga magagamit pa akong extra sa mga previous na iPhone. So, ito ay 12 Pro Max. I think ang difference lang nito sa 12 Pro is yung camera features lang. So, kung sa iPhone 12 Pro is ang optical zoom niya is 2 times. I think sa Pro Max is 2.5 times. So, ganun. Alam mo lang siya ng konting-konti lang. So, sige. Pakita ko sa inyo. Try natin operate.
before we end this video guys, quick comparison lang sa previous iPhones. So, gusto ko sana siyang i-compare sa 11 Pro Max, pero ayan, gamit ko, kaya hindi natin makikita. So, dito na lang sa iPhone 7. Ayan. So, ganyan siya guys. Mas malaki lang siya ng konti. And syempre, yung 7 kasi hindi pa full screen. Ayan. Parang may banner pa siya. Ito kasi full screen na to. And this one is 6.33 inches. And yung display niya, diagonal, 6.7. So, ayun lang. And kung mapapansin nyo guys, yung design ng iPhone 12 ngayon is parang pinalik nila yung dating design ng iPhone 5. Yan. Yung ganyan. Parang medyo squared na yung itsura niya. Pero actually, mas gusto ko yung ganitong style eh. Parang mas mukhang matibay siya. Compare mo sa mga ganitong style niya na ang nipis. Yan. And that's it for our unboxing video for today. So, hope you like it. And sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin dyan, please do subscribe and push the notification bell button for more upcoming unboxing videos. Thank you for watching. Bye!